Hi guys and welcome sa last part ng aking Christmas vlog series. And for today's DIY video, dalawang gagawin natin guys. So first is yung giant Christmas ball. Second naman is yung another table topper made out of Christmas balls. So yes guys, puro Christmas balls tayo ngayon. Hindi ko napapatagalin ng intro na ito dahil medyo marami tayong gagawin today. So let's do this! Ang una kong gagawin is yung table topper. So, ito yung mga materials na kakailanganin natin. First, ito yung mga used na mga Christmas balls, cone-shaped cardboard, glue stick, tape, and yung old vase na nakita ko lang dito sa loob ng bahay namin. Ngayon, i-arrange ko muna yung Christmas balls from maliit to malaki. And then next is, ikakabit na natin itong cone shape dito sa flower, dito sa old base na nakita natin. Yan. And then, i-glue lang natin yung mga balls dito hanggang mag-form siya ng isang Christmas tree. Ito na guys yung final result. So, naglagay na ako ng konting decor like itong ribbon and also itong Santa hat dito sa taas. So, as easy as that guys. Ang gagawin naman natin ngayon is yung second DIY ko, which is yung giant Christmas ball. So, lilipat lang ako ng setup guys kasi medyo messy talaga yung gagawin natin. So, ayoko naman magkalat dito sa kwarto. So, tara! Ito yung mga needed natin na materials. First is yung mga used na cups, paintbrush, clear glue, glitters, paints, used sticks, styroballs, and of course, ribbon. First is ipipaint lang natin yung styroball ng red. The rest, hindi ko na siya ipipaint kasi gold naman na yung glitters ko and gold na rin yung dati kong styroballs. Ayan, binutasan ko lang din yung used cup para doon natin ipapasok yung ribbon later. Ayan, pinahiran ko na rin siya ng clear glue para kumapit yung glitters na ilalagay natin. Ayan, ilalagay ko na lang yung ribbon and then we're done!
Thank you guys sa panonood ng aking Christmas vlog series. So ito na nga yung last video ng series na ito, and gusto ko lang talaga magpasalamat dun sa mga kaibigan kong walang sawang sumusuporta and nanonood ng mga video ko. Sobrang na-appreciate ko kayo talaga, guys. And sa mga nanonood ng video na ito, I wish you guys all the happiness this coming Christmas. As much as possible, guys, kung magsa-celebrate tayo ng Christmas, we do it at home na lang kasi mas masarap pa rin mag-celebrate ng Christmas kasama ang ating family inside our own home. And kung gagala man tayo, make sure na we practice yung minimum health protocol mandated by our government for our own good din naman. So, thank you guys for watching and Merry Merry Christmas!